Welcome back to my channel. It's me, Ann Agustin, your unboxing girl. Ayan, may kasama tayo ngayon. My daughter, my bunso, Katie. So, ayan, for today's video, we will do another unboxing. Yay! So, say hi, amore. Hi, everyone. Hi, say hi. Yan. So, ngayon, mag-unboxing tayo ng another skincare na na-discover ko through Facebook page. So, masaya ako dito sa na-discover ko na to. Although, hindi ko pa siya nagagamit. Pero, matagal ko na siya hinahanap ang isang skincare na made in Korea. So, nakita nyo na sa mga vlogs ko, previous vlogs ko na gumagamit ako ng Grape Life. So, this time, itatry ko naman tong made in Korea. First of all, ayan, check nyo muna yung itong vlog ko na to na about Grape Life, my skincare routine. So, ngayon naman, i-unbox ko itong new skincare routine ko na itatry. So, this is my first night na itatry siya. At first of all, i-unbox muna natin siya. Let's see. Tingnan nyo guys. So, yan, nakita ko nga siya sa FB page. Yan. So, cute-cute niya. Marami siya. This is from Luxe Organix. Yan, made in Korea products, Luxe Organix. And super nakita na ko sa niya, dahil pink, cause I love pink, you know naman, sa mga previous vlogs ko. Malakas maka-attract sa akin ng color pink. And this one is made with color pink. So, tapos made in Korea pa siya. So, let's see. Unbox muna natin siya. Pasensya na ang gulo ng mga kasama ko sila mag-vlog. At, open natin siya, open. Yan. Yan, naka-plastic siya. To be sure na, naka-sealed talaga siya. Yan. Ow! Pose. Guys, so, pinose ko siya kasi medyo nahirapan yung buksan. Ayan. Yan. So, this is Luxe Organix Power Glow Creamy Whip Cleanser. Vitamin C Galactomyces. Yan. Yan. So, lalagay ko na lang description niya. Aksulat dito, Luxe Organix cleanses face without the stripping feeling, developed with galactomyces, ferment, filtrate, and vitamin C to reduce signs of aging. It promotes a brighter complexion by reducing impurities and increasing collagen production, revealing a healthier glow. So, as we all know, ang collagen ay napaka-importante sa skin natin, lalo na tayo na hindi na tayo bumabata. So, signs of aging talagang wrinkles. So, we need collagen. Yan. Kaya ako siya nagustuhan kasi may collagen siya. So, and this one, let's see this. This is the toner. Power Glow Essence Toner. Yan. Always with vitamin E siya and galactomyces. Reduces blackheads and whiteheads. Restores and boosts collagen production. Antioxidants for healthy glowing skin. So, ayan siya. Ayan. Sinamahan ako ng baby ko. Ganyan talaga. Struggle is real. Pag may toddler ka, hindi siya umihiwalay sa akin. So, kung hindi nyo man siya nakikita sa mga video ko, sa mga vlog ko, naririnig nyo siya. Mama, mama, mama. So, eto na. Wow, cute niya guys. So, excited na akong gamitin. Amoyin nga natin. Excited na akong gamitin siya tonight. Look, talaga naka-sealed siya. Let's see. Ayan. May amoy siya. May something siya na amoy. Parang yung naamoy niya sa mga hindi naman mabaho. Hindi rin siya pero parang siyang amoy gamot. Parang Robitussin. Pero hindi naman irritating yung amoy niya. So, this is the Luxe Organix Power Glow Cream. Gel cream. Always with vitamin C, zinc, galactomyces. Wow, may zinc siya. So, ang zinc hindi lang pala sa katawan natin.
pati rin siya sa balat. So, let's see. Yan, lahat sila may sealed. Yan, masasabi mo talaga na hindi na brand new siya. Hindi siya nabawasan. So, let's see how it looks like inside. This, wow, Power Glow. Yan. So, pump siya, di-pump siya. Yan. Power Glow Gel Cream. Yan. Ano sabi dito? Wait, malabo mata ko, guys. Luxe Organix Moisturizer Product with ingredients that help nourish and hydrate the skin. The lightweight consistency makes it ideal for day and night use. Wow! Gusto ko siya, guys, kasi pwede na siya sa gabi, pwede rin siya sa morning. Kasi yung binibili ko before is separate pa yung morning at saka yung night. So, this one is pwede na siya. After cleansing, how to use after cleansing regimen, apply a proper amount and evenly massage on the skin until completely dry. Katie? So, let's see, guys. Lalagay ko na lang yung description niya, yung picture niya dun sa mamaya. Kasi mahirap magbasa. Para mas maintindihan nyo much better. So, this one is whip. So, tingnan natin ang consistency niya. So, nabasa ko, napanood ko, ay, may ganito pa siya, oh, sa loob. Ayan. Paalisin mo siya. Bago ka daw gagamit ng new product sa katawan mo, dapat itry mo muna siya sa arms mo. Yan. Para kung may allergy ka. Yan. And then, let it stay for half an hour. Yan. Yan yung, ano siya, whipping cream siya. Yung cleanser siya. So, let's see. Ano daw to sabi niya? Mag-hi ka muna sa vlog ni Mama. Total nang gugulo ka na sa akin, mag-hi ka na. So, this one na yan nga. First, cleansing whipping, creamy whip cleanser. Yan. And then, this toner. And, for the last step is this one, gel cream. So, ayan, wait ko muna siya. If irritating siya, wait muna natin siya. Yan. Be careful kayo, guys, pag pipili kayo ng skincare product. Dahil sabi ko nga, hindi lahat sa skin type ay bumabagay ang mga ang mga product. So, gagamitin ko siya later. Do you remember, guys, na bumili ako nung, nung cleanser ko? Nung rubber, ano tawag doon? Yung rechargeable cleanser ko. So, gagamitin natin siya mamaya and let's try. And bibigyan ko kayo ng update how it works to my skin. Okay, thank you, guys. See you later. Mag-shower na ako para gagamitin ko na siya. Mabibigay na update about this new skincare routine, Luxe Organix made in Korea product. Pero mabibigay ko pa lang na first comment at impression about that product dahil nga since 1 week pa lang akong gumagamit nito is yung texture niya. So yung facial o yung whipped cream niya is yung amoy niya is swabe siya. Hindi siya too much, hindi rin siya amoy gamot. Pero it's okay yung amoy niya. Tapos very soft siya. Konti lang ilalagay mo, a pinch
of ano lang is okay na siya sa mukha mo. Siguro dahil gumagamit ako nung rechargeable na ultrasonic. Pero kung sa kamay nyo, hindi ko alam kung sasapat yung ganong kakonte na ilalagay nyo. Nyo rin, check nyo rin. Tapos, yun, sa tingin ko makakatipid ako sa kanya kasi konti lang yung gagamitin ko. Pero, mabula na siya sa mukha kasi whip nga siya. So, I love it. And mukha namang malambot siya. After mo siyang gamitin, after mo siyang i-apply and i-rinse, soft ang face mo. Pero aside from doon, hindi ko pa masasabi kung talaga bang nag-close ang pores ko, nag-minimize ang pores ko, or ever, chenes. Pero I think, nakakalinis siya ng isang isang rinse lang. I mean, isang wash lang kasi yung toner, after I use toner, nakita niyo naman dun sa bulak, is hindi na siya maitim-itim. Sometimes kasi, kapag after ko mag-makeup, tapos nag-wash ako ng face, and then I use toner, may natitira pang mga darks sa dirt sa cotton pads. Pero this time wala ka. Pero nag-makeup ako, may makeup ako kanina. At yun nga, yung may eyeliner pa ako, may eyeshadow, pero nawala din naman niya. And sa toner naman, ang masasabi ko lang dun sa toner, okay na ko yung amoy niya. Amoy siya. Kasi nakatry na rin ako before nung rose toner siya. Basta amoy petal siya ng rose, guys. Yun, hindi siya mahapdi sa mukha, hindi siya yung pag linagay mo, yung mararamdaman mo na something na parang i-insert sa mukha mo. Siya, lang siya. Okay siya, guys. Pero don't put too much. Gawin nyo lang yung parang ginawa ko, mga ilang patak lang, 5 drops lang ata. 5 droplets lang ata yung ginawa ko. Kasi isang gabi ginamit ko siya, yung toner, nalagay ko siya ng too much. Yun, mahapdi siya. Kaya, konti lang. Mahapdi siya sa eyes kapag nalagay mo ng too much. So, konti lang siya, and iwasan nyo yung, as much as possible, iwasan nyo yung area ng eyes nyo. And then, sa cream naman, konti lang din, 2 drops lang, and swak na siya sa malaki kong muka. At mabango din siya, guys. At I think, yung dito niya, yung mga tuldok-tuldok ko, yun pala, guys. Yung mga ayaw ko dito na, yung mga dry, parang may tuldok, butlig-butlig siya. Nawala niya, guys. Since nang gumamit ako nitong Luxe Organix. So, yun palang aking mabibigay na update about this Luxe Organix. Yung mga butlig-butlig ko dito, guys, is nawala niya. Yan, nawala niya yung mga butlig dyan. Tapos, nag-soft yung mukha ko. Tapos, pagigising ka is, parang fresh na fresh ka, kahit puyat ka. Pero, aside from that, may pimples pa rin ako at may dark spots. Ewan ko kung na-cure niya yung pimples at saka yung dark spots. Pero, as of now, for 1 week of using, naging soft ang face ko at parang feeling fresh. So, yun lang. And I'll give you more updates soon. Better for the next month kasi nga 1 week ko pa lang siyang ginagamit. Thank you for watching my video. Please don't forget to like, share, and subscribe. At kung meron ka pang gustong ipa-product review sa akin, just comment down below, guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.